updated for my upcoming uploads. Thank you! Waray-waray, liban-liban, di makuli, ikat sa angkay, nag-iinom, di nagkikita, at kaminaw, mawara. For today's video, we will be featuring the falls of Candagit here in Barangay Santo Niño, Kinapundan, Eastern Samar. Oh, let's go! So yung tubig guys ay nagmumula sa taas ng bundok. Normally, kasi falls. Oh. Ang lamig ng tubig, parang kayo, parang relasyon nyo, lumalamig. Okay, Candagit Falls is located along the National Highway of Barangay Santo Niño. So makikita ninyo guys, nandyan lang sa tabi ng daan ang falls na ito. So this time, tayo ay maliligo. Hindi natin palalampasin na hindi natin titikman ang kanilang tubig. Hindi natin palalampasin ang magandang agos ng tubig na nagmumula sa taas ng bundok. Ayan. Kanina, na-feel ko siya na medyo malamig. So dahil sa lamig guys, ikaw ay mapapakilig. Parang si Jay, pag nakikita ko, nakakakilig. Ito na pang Green, diba? Green, oh. Woo! Pangalawang ligo na! Baka nagdagon din. Maliligo tayo. Hindi naman nagdagon ng water. Ang lamig.
Hi! Hello! Pangalawang linggo na to because we are trying our best na kung saan maipakita at maipa-promote ang ganda ng Sinapurgan. Oh! Dito na usan may kalsada? May dalagot linaw-linaw. Oo. Nakaka-relax guys yung patak ng tubig mula sa taas. Pag bumabagsak sa sa katawan mo, parang basta nakaka-relax ka. Ang lamig. Friends, si Sophie. Shout Nakita kami ngayon. Let's actually up. Click and click and Pa. Alay daw? Siri na! Kung ano nga, hindi sa upunan, parang swimming pool talaga. Hindi ni good. Bato yung kakarin mo dito. Mga 1M view lang, mga 1M. Handwriting pala.
kaming maligo. Uwian na. Ayan, thank you very much guys for watching. See you in my next vlog. Bye!